Tahimik. Mic na. Nakakarating kayo sa abroad. Bawal sumimplang ha. Finish line ha. Bawal ang class 40. Ajay. Tara na. Walang neutral yan, go! Walang neutral. Click on Zombie Apocalypse. Good morning po sa ating lahat. Once again, nandito ulit tayo sa may daang Kalikasan, mga Tarem Pangasinan guys. And for today's vlog ay i-cover natin itong MTB category. Bali, tune up price ito sa ating mga kabataan na nangangarap lumakas din balang araw. So ang ating mga participants ngayon ay mula sa Karatig Bayan ng Kamiling, Tarlac at dito sa atin sa Pangasinan guys. Yan, sila ang maglalaban-laban ngayon dito sa ating tune-up race dito sa mga Tarem Pangasinan. And ito na nga, nagkakabanatan na sila. First lap pa lang to pero nagkakabitawan na ng lakas. At dahil 4 laps lang itong ating karera guys, ay talaga namang tudo bigay na sila kahit sa unang laps pa lang. So may tatlo ng nakakalayo ng bahaga sa ating peloton, isang Team Adrian, isang Team Urum at yung naka red na jersey. And guys, so inabutan din lang ng peloton ang ating tatlong nag-attempt ng breakaway. Wala nang pahinga guys, bumanat ulit yung naka Team Adrian, sinundan ng naka red na jersey at humabol naman ng ating peloton dito sa may bandang likod. Ayan na guys, nagkapalitan na ng trangko. Nangungunan na ngayon itong naka-blue na jersey. Ayan na at hinahabol din siya ng ating tropa. Mabilis na paghabol ang ginagawa ng ating participants dito sa may bandang likod. Hatak-hatak ng naka-blue na jersey ang ating mga peloton. Ayan na, may bumabanat dito sa may bandang kaliwa. Dalawa guys ang kumawala sa ating peloton. Ayan na, nagpauna na itong dalawa natin. Hindi nakahabol ang peloton, iniwanan nila. So napakatuloy ng ginawang pagkatake nitong dalawa nating breakaway. Isang naka green na jersey at isang naka blue, Team Urum. And guys, ang lupet ng ginawang pag-atake nitong dalawa. Ayun na nga, at nandito na tayo sa may U-turn area natin at papaikot na itong ating mga participants. Nakaikot na rin yung dalawa nating breakaway kanina. And guys, kompleto na ang ating peloton. Ayan na, so pabalik na tayo sa ating start finish area. Kakaiba ang ipinapakita ng ating mga participants dito sa ating MTB category. Dahil first lap pa lang pero talagang tudo bigay ng ating mga participants guys. At para bang di na sila mauubusan ng lakas sa kanilang ginagawang pagkatake. Ayan na, at may nakakaagwat na dito sa bandang unahan. Tingnan natin kung sino ang mga to. Napakalupit ng mga nag-attempt ng breakaway. Team Urum, 5 sila guys at may nangunguna pa dito sa bandang unahan. 3 ang ating breakaway dito sa bandang unahan. 2 naka-green na jersey at isang naka-team na jersey. Ayan guys, so patuloy na bumabanat itong 3 dito sa bandang unahan. Ayan, at nakalayo na sila ng bahagya sa ating peloton. Makakalayo kaya sila guys o aabutan din lang sila ng ating grupo sa bandang likod. Ayan, may humahabol, may nakadikit na isa guys dito sa ating 3 breakaway. So bali 4 na sila. Mag-voice over na lang ako. Four-man breakaway ang patuloy na bumabanat ngayon dito sa ating unahan. Ayan guys, 2 naka green na jersey, isang naka black at isang naka red. So naglaylo sila ng konti at bumanat itong isang naka red na jersey.
Kung hindi ako nagkakamali guys, tropang Yobi Base ito, Team Bugal yun ang bumanat. Kung mawala siya sa kanyang tatlong kasamahan dito sa bandang likod, makakaya niya kayang lumayo guys dito sa tatlo. At tingnan natin kung gaano kalakas itong ating tropang Bugal yun. Patuloy siyang bumabanat dito sa ating race line. So papalapit na tayo sa ating start finish area at wala pa rin nakakadikit sa kanya. And guys, so solo breakaway po tayo. Patawid na ng tulay ang ating tropang Bugalyon. At malapit-lapit na siya sa ating U-turn area dito sa bandang kabila. Shoutout po sa aking kasama kay Miguel Rosalan. Siya po yung kasama kong nag-video ngayon dito sa MTB category. And guys, so papaikot na ang ating mga participants dito sa ating U-turn area dito sa may bandang kabila guys. Pag-ikot nila second laps na at sasabayan pa natin sila hanggang doon sa mga start finish at doon natin sila hihintayin. Abangan natin ang kanilang pagbalik dito sa ating second laps hanggang third laps. At sasabayan na lang natin ulit sila guys pagdating mamaya ng fourth and final laps dito sa ating karera. Ayan, so tumutuloy na ang takbuhan ng ating mga naunang grupo dito sa bandang unahan. Ayan guys, so second laps na po ito para sa ating MTB category. So abangan natin guys at dito tayo sa mga start finish area mag-aabang. Dalawang breakaway, Orum, Team Orum at yan guys, Team Adrian. 300 meters yung gap nila guys dito sa ating peloton. Team Orum ulit ang may dala. Second lap na yan guys. Okay, so para sa ating third laps, nangunguna pa rin itong dalawa, Team Adrian at yung Team Orum. Guys. May umaabol na isa, naka-green niya jersey. Guys. Ito na rin yung ating peloton. Nagkakahabulan na talaga. May bumabanat na. Yun, Team Bendita. Team Bendita yung humabol. Pang-apat na. Miguel, sunod na tayo na. Sunod tayo. Dalawa pa rin po ang ating breakaway. Team Adrian at si Orum. Malayo. Ito na yung ating peloton. Ayan guys. Peloton natin. Peloton. Ayan na. Kompleto pa rin sila guys. So ito na nga guys ang inaabangan nating lahat. Last 600 meters at matatapos na itong ating third laps. At pupunta na tayo sa ating fourth and final laps pagka-ikot ng ating mga participants dito sa ating U-turn area. Ayan guys, so papaikot na sila at dito na magsisimula ang tunay na bakbakan dito sa ating fourth and final laps. Ayan guys, so sundan na natin at dito na makikita kung sino sa kanila ang magpapakita ang gilas, sino sa kanila ang hahabol pa sa ating dalawang breakaway na nasa bandang unahan. Nahati na sa dalawa ang ating peloton. Mayroon na tayong chasing group dito sa may bandang unahan guys. Sila ang humahabol sa dalawa nating breakaway. Ayan, so tutuloy ba itong paghabol na ginagawa nitong ating mga tropa dito sa ating chasing group
Ayan guys, so ilan silang humahabol sa ating dalawang breakaway. Kalayo na sila ng bagya sa ating peloton. 5 itong ating mga tropa na humahabol guys sa pangunguna ng naka-block na jersey. Ayan, so napakabilis din ng ginagawang paghabol ng ating 5 participants na humahabol sa ating breakaway. Palitan sila ng trangko. Ayan guys, so yung naka stripe na jersey naman ngayon ang nagdadala. Nakasunod yung naka-black na jersey at pangatlo si Rainier Reyes ng Team Orom. Pang-apat yung naka-green na jersey guys. At pang-5 naman yung isa pa nating tropa na naka-black na jersey. Sila ang patuloy na humahabol sa dalawa nating breakaway. Kumustahin naman natin yung dalawang nasa harapan guys at tingnan natin kung tuluyan na nga silang nakalayo dito sa ating chasing group at sa ating peloton na patuloy na humahabol. Ayan guys, dito na sila at malapit na nga sila dito sa ating U-turn area na pabalik doon sa ating finish line. Ayan, nangunguna itong ating Team Urum, si Pacquiao at itong Team Adrian. Ayan guys, palitan na sila sa pagtrangko para patuloy na makalayo sa ating mga humahabol dito sa bandang likod. Silang dalawa na kaya guys ang unang makakarating sa ating finish line. Hindi na kaya makakaabot yung dating 5 chasing group at yung ating peloton. Ayan, so patuloy pa rin silang bumabanat at bumibilis pa lalo ang kanilang takbo at hindi na nga nagpaawat itong dalawa nating breakaway. Malapit na sila sa ating U-turn area. Ayan guys, so palingon-lingon pa itong dalawa pero malayo talaga ang kanilang agwat sa ating peloton doon sa bandang likod. Ayan guys, so papaikot na itong dalawa nating breakaway. Nangunguna si Pacquiao sa pagliko. So nagkaroon nga ng hindi inaasang pangyayari guys pagkaliko nitong dalawa nating breakaway at biglang natumba, na-outbalance itong si Pacquiao ng Team Urum at iniwanan siya ng isang Team Adrian. And guys, pero bumangon din lang agad ng ating tropang Team Urum at humabol pa rin doon sa ating isang kalahok na nasa bandang unahan na yung ating Team Adrian. Ayan, so hintayin natin yung ating peloton at yung ating chasing group na humahabol kanina guys. Ayan, so nauna pa rin yung dalawa nating breakaway. Humabol pa rin si Pacquiao kahit natumba na siya kanina doon sa pagliko. Ayan guys, so hindi naman siguro malala yung tama niya guys kasi nakabangon naman agad siya at humabol pa rin. Ayan, so paparating na rin ang ating peloton. Ayan, so magkakasama silang lahat guys. Inabutan na yung 5 chasing group. 50 seconds pa rin ang kalamangan ng dalawa nating breakaway dito sa ating peloton at malayo-layo pa rin guys ang kalamangan, so malabo na ang mahabol pa itong ating peloton ng ating dalawang breakaway. Ang hihintayin na lang natin guys kung sino sa kanila dito ngayon ang unang babanat para makakuha ng natitira pang pwesto. Ayan, so dalawa na yun na una. Mayroon pang isa guys para sa 3rd place na mananalo dito sa ating Chona Prize. Ayan, so nagkakabanatan na itong ating mga participants. Team Urum biglang bumanat guys at sinundan siya ng naka-black na jersey. Ayan, so sinusubukan niyang kumawala pero nakabantay itong ating tropa naman na naka-black na jersey. Yun, so nag-counter attack yung naka-black na jersey at siya naman guys ang bumanat. Sinundan din siya ng ating Team Urum at meron pang ulit isang naka-black na jersey dito sa bandang likod na humabol guys. Team Urum na naman ang nasa harapan. Sila na ba ang susunod sa dalawa nating breakaway o aabutan pa rin sila ng ating grupo sa bandang likod? Ayan guys, so ayan na nga. May nakadikit na namang isang tropa sa kanila guys at hindi naman malayo ang agwat ng peloton. Patuloy pa rin silang humahabol at bumabanat pa rin naman itong ating Team Urum dito sa bandang unahan. Ayan guys, hila-hila niya yung tatlo sa likod at sumusunod naman yung ating peloton.
Sino kaya sa kanila ang makakuha ng ikatlong pwesto? At puntahan naman natin yung ating break kami guys. Malapit na sila sa finish line. Nauna na yung ating Team Adrian, 100 meters na lang. At nakasunod si Pacquiao, last 200 meters. At hindi na nga rumimati guys itong ating tropang Orum. At nakakuha na siya ng second place na unang dumating yung Team Adrian. So abangan natin dito guys kung sino naman ang makakakuha ng ikatlong pwesto. At ito na nga guys, paparating ng ating peloton at nagkabanata na at naunang dumating itong ating tropang naka-red na jersey Team UBBS. At dyan na po nagtatapos ang ating MTV category Daang Kalikasan, mga Tarem, Pangasinan.